guys! Welcome back to my channel. So ito na nga. Diba nung previous vlog ko, nagluto ako ng pork stick. Tapos yung isa kong kapatid, ang sabi, pwede na daw. Tapos yung isa ko namang kapatid, sabi, out of 10, 7. Kaya ngayon, magluluto ulit ako ng butter shrimp. So guys, ano pa hinihintay natin? Tara na! So ayan guys, nandito na ako sa aming munting kusina. Ayan na, nandito na yung shrimp. Binabad ko na to ng 1 hour. 1 hour. Pero, depende naman sa inyo yun kung pwede naman 40 minutes lang ibabad yung shrimp sa Sprite. Ito po ang itsura ng shrimp after mababad ng 1 hour. Alagay ko na yung butter. Ito na yung butter. Hinaan ko lang ng apoy. Lalagay ko na rin yung bawang. Oo, bawang. Ilalagay na natin yung binabad na shrimp. Tapos, yung pinagbabarang ko kaninang Sprite, yun lang ilalagay ko yung sabaw. Hindi ko yun iubos. Pero kung gusto niyo pong maraming sabaw, depende po sa inyo. Tansya-tansya lang sa akin. Ayun. Hintay lang akong kumulo. Ayan guys, kumukulo na. Lalagay ko na yung asin. Pampalasa. Tapos, magic sarap. Lalagyan ko rin ng paminta. Wow! Wow! So, ayun guys. Tapos na tayong magluto. Sana nagustuhan niyo. See you on my next vlog. Please like and subscribe to my channel. Bye!